Magandang araw po, mga kaibigan. Welcome po sa Kulil TV. Ating pungtunghayan ang aking kwento na pinamagatang One Night Stand with a Young Man Billionaire. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike po ng aking video, pakiclick po ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang uploads. Kulil TV. Part 2. Pumasok ako sa Mondragon's company habang ang bilis ng tibok ng puso ko. Mayroon akong isang pakikipanayam sa loob ng 20 minuto at upang sabihin na ako ay kinakabahan ay isang maliit na pahayag. Ibibigay ko ang aking mga paa sa receptionist na inaasahan kong maging cliché type, ngunit sa halip ay makahanap ng isang magandang babae na may napakaliit na makeup at dress pants type. Yung tipo kong babae. Tumingala siya nang maramdaman niya ang presensya ko at ngumiti na alam kung sinasanay. Hi, kumusta? Dumating ako para sa human resource position interview. Pilit kong ngumiti sa kanya ng matino. Tumiwanag ang kanyang mga mata bilang pagkilala. Isabella Alvarez, hindi ba? Bakas sa mukha ko ang pagkalito. Oh, dalawa lang kayo at kakapasok lang ng isa na nagpapaliwanag nito. Akala ko celebrity ako doon. Natatawa ako sa katatawanan ko at sumama sa akin ang babae. Napatingin ako sa name tag niya. Emily. Well, hindi ka, sabi ni Emily, sa totoo lang na may bahagyang katatawanan. Umiti lang ako sa kanya. Sana makakuha ka ng trabaho, Miss Alvarez, gusto na kita. Sabi niya sa magiliw niyang boses na may malaking ngiti. Sobrang saya niya. Naalala ko bigla kung paano naging masaya ang ekspresyon ng gwapong misteryosong lalaki. Umiling ako. Hindi na naman siya. Please call me Bella, ngiti ko sa kanya. Bella, it is. Ang iyong interview ay nasa 15th floor. Nandoon ang mga elevator. Sabi niya sabay turo sa kaliwa ko. Nagpasalamat ako sa kanya at pumunta na sa elevator. Makalipas ang 2 minuto ay pumasok na ako at buti na lang walang tao sa loob. Ang mga alaala ng lalaking kasama ko sa club ay sumasalakay sa aking isipan muli. Naalala ko ang mga halik at halik niya, kung paano ang kanyang mga daliri. Get a fucking grip, Bella. Nagpa siya akong isipin ang tungkol sa interview habang tinitingnan ko ang aking sarili sa salamin. Ang aking buhok ay perpekto at ang aking white pencil skirt ay mukhang disente. I have a black button-down blouse na nilagay ko para magmukha akong professional. Tumunog ang elevator pahiwatig na nakarating na ako sa destinasyon ko. Huminga ako ng malalim habang hinihintay ang pagbukas at paglabas ng pinto. Nakikita ko ang isa pang receptionist na mukhang mas gugustuhin niyang nasa ibang lugar. Siya ang ganap na kabaligtaran ni Emily. Hi, I'm here for the inter. Masungit akong pinutol ng bimbo na mukhang kulang sa damit. Okay, go to room 15D. Sabi niya habang nakatingin sa nobela niya. May lumapit na lalaki sa tabi ko at tinawagan si Ashley na sa tingin ko'y siya yun. Simula nang humagulgul siya nang tumingala siya, pero napalitan ng malandi ang tindig niya isang segundo. Muntik na akong magpakawala ng ungo. Tumalabas na ang kanyang mga boobs at alam kong kung sumigaw siya ay sasabog na sila sa labas ng nagsisiwalat na tuktok. Inilibot ko ang paningin ko at hinanap ang room 15D. Nakita ko ang isang lalaki na mukhang sabik na nakaupo sa isa sa mga upuan na kinakabahang tinatapik ang kanyang paa. Stop that, tumigil ka sa pagtapik sa paa mo. Nag-snap ako pagkaraan ng ilang sandali. Sobrang nakakasar. Oo, galit na galit ako sa lahat ngayon. Pumunta ako at umupo sa upuan sa tapat niya. Umiti siya sa akin pero isang tango lang ang kinikilala ko. Wala lang akong ganang maging mabait.
Makalipas ang halos 10 minuto ay lumabas ang isang babae at tinawag si Mr. Jackson, at nakita kong huminga ng malalim ang lalaki bago sumunod sa kanya. "Tamdam ko ikaw, Mr. Jackson." Mukha siyang kinakabahan na halos maawa ako sa kanya. Ang keyword ay halos, ngunit kailangan ko rin ng trabaho. Kailangan ko nang umalis sa karumal-dumal na apartment at mayroon akong utang sa kolehiyo na babayaran at ilang panggastos. Ang aking foster father na minahal ko ay nasa ospital at kamakailan ay na-diagnose na may leukemia. Ang kanyang mga medikal na bayarin ay naubos ang aking account, ngunit wala akong pakialam. Inalagaan niya ako ng buong pagmamahal na hindi ko nakuha mula sa aking mga bastos na magulang, at ngayon ay aking pagkakataon. Namatay ang kanyang asawa at anak, kaya nagpasya siyang ampunin ako. Ako ang kapalit ng kanyang anak na babae. Pero hindi ko napinansin. Mahal na mahal niya ako simula nung naalala ko siya. Lumabas si Mr. Jackson makalipas ang 10 minuto na may neutral na ekspresyon. Sinusubukan kong hulaan ang kinalabasan ng walang pakinabang. Ilang segundo lang ay lumabas ang babae at lumapit sa akin. "Miss Alvarez, tama ba?" Tumango ako. "Talaga naman." Sinusubukan kong palamigin ang tensyon, pero binigyan ako ng babae ng isang mahigpit na ngiti sa labi. "Sundan mo ako." Mabilis akong tumayo at sinundan ko siya. Pumasok kami sa isang eleganteng opisina habang papunta siya at nakaupo sa likod ng desk. Mukhang interviewer ko siya. "Nandito sana si Mr. Mondragon ng personal para i-interview ka, pero naabutan siya kung saan. Total busy man siya. Wala akong pakialam." Narinig ko ang Gabriel Mondragon ay isang nakakatakot na tao na ang mundo ay tumatakbo sa ilalim ng kanyang mga paa. Isang walang awa na tao na walang pakialam sa sinuman. Sisiguraduhin kong hindi ako dadaan malapit sa daraanan niya. Ako ay sapat na matalino upang gawin yon. Ang interview ay tumatagal ng halos 5 minuto nang ang babae ay patuloy na nanunuya at nanunuya sa akin. Mayroon akong kahangahangang mga marka at ipinagmamalaki ko sa aking sarili, pero ginagalit niya ako hanggang sa tuluyan na akong pumalpak. "Excuse me, miss, but I would really appreciate if you stop your attitude." Ito ay hindi pagiging profesional na sinusubukan kutsain ang aking pananamit at mga records sa paaralan. "Kailangan ko talaga ang trabahong ito, ngunit sirain mo ito." Agresibo akong tumayo mula sa aking upuan at kinuha ang aking mga dokumento at umalis na lamang para mabangga sa isang pader. Ang lahat ng mga dokumento ay lumilipad sa buong lugar. "Mahusay. Kailangan ko ito," tandaan ang panunun niya. Yumuko ako para kunin sila nang may mapansin akong makintab na dress shoes sa harapan ko. Napakamahal ng mga ito at pilit kong pinipigilan ang pagpilit na iangat ang aking mga mata upang tumingala. Kinuha ko ang lahat at tumayo sa nakakatuwang kulay abong mga mata na nagtataglay ng labis na galit, ngunit nanatili akong hindi kumikibo nang makilala ko siya. "You're fired." At ngayon naguguluhan na ako. Hindi na ako nakatapos sa interview. Walang kumikibo, pero hindi umaalis sa akin ang mga mata ng lalaki. "Kinakausap niya ba talaga ako?" "Pack your things at umalis ka na, Miss Kendall." Hindi umaalis sa akin ang mga mata niya, pero wala akong pakialam. Ngayon lang siya ganito, imbis na masaya ay mukha siyang stressed at walang emosyon. Ang gwapo pa rin ng mukha niya, pero mas gusto ko siya nung nakilala ko siya sa club. Mukha siyang carefree. "Sorry, Mr. Mondragon. There is a miss." Nanlaki ang mata ko nang marinig ko ang pangalan niya. "Mr. Mondragon, ikaw siya." "O hindi." Tumalikod ako para i-masahe ang noo ko. Dapat ba akong magpanggap na nahimatay? Hindi ko pa rin makukuha ang trabaho. Baka umalis na lang ako. Nagpa siya akong umalis, pero hinawakan niya ang kamay ko para pigilan ako, at this time himatayin na talaga ako. Nagising ako sa isang mas malaking opisina na may temang black and white. Tumingalinga ako sa paligid, sinusubukang irehistro ang nangyari. "Tingnan mo sino ang nakakuha ng biyayang gumising ngayon," sabi ni Mr. Mondragon sa mapanuksong tono, at bumalik ang nakalimutan kong pagkataranta. "I'm so sorry. Wala akong ideya kung bakit ako nahimatay.
Siguro dahil hindi pa ako nakakain ng almusal ko o kung anuman. Alam kong nasayang ang oras mo at kailangan ko nang umalis. Alam kong gulong-gulo ako pero iyon ang pinakamainam kong ginagawa sa tuwing nagpanik ako. Lumapit sa akin si Mr. Mondragon at binigyan ako ng isang mapusok na halik na nag-iiwan sa akin ng hininga. May kasama ka bang ibang lalaki, Isabella? Binigyan ko siya ng nakakalokong tingin. Siya lang ba? Sino siya para tanungin ako ng ganyan? Anong kinalaman ng private life ko dito, Mr. Mondragon? Nagpunta lang ako dito for interview. Not some drama or surprises na hindi ko hiningi. Kinuha ko ang wallet ko at umalis nang hindi lumilingon. Magiging akin ka, Isabella Alvarez. Sabi niya na parang pangakong nagpapabilis ng tibok ng puso ko pero tumakbo pa rin ako. Dumiretso na ako sa aking bastos na apartment. Magiging akin ka, Isabella Alvarez. Ang boses niya ngayon ang bumabagabag sa akin. Bakit niya gusto ang isang tulad ko? Nagpalit ako ng malaking t-shirt at ilang dilaw na sweater. Kailangan ko talaga ng trabaho, sabi ko sa sarili ko habang nag-iisip ng kakainin. Gumagawa ako ng spaghetti na maraming cheese. Mukhang cheese ang kukunin ko noon. Dahil alam kong hindi na ako magluluto ulit hanggang kinabukasan ay nagpa siya akong magparami para painitan ko na lang mamaya. Ganyan ako palagi nabubuhay. Bigla akong nakaramdam ng pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan ko pero hindi ko pinansin. Siguro period ko lang. Total huli na sila ng isang linggo. Kumain ako ng pagkain ko at nagpa siya na bumili ng ilang pads. Ito ay palaging mabuti upang maging handa pagkatapos ng lahat. Inilagay ko ang aking buhok sa isang magulo na nakapusod at kinuha ang aking beaded Maasai sandals na binigay sa akin ng aking matalik na kaibigan na si Harry sa isa sa kanyang mga paglalakbay sa Africa. Isa siyang photographer na naglalakbay kung saan-saan. Nakilala ko siya sa pamamagitan ng adoptive dad ko. Siya ang pamangkin niya na mahal ko na parang kapatid at tinuring ko siyang matalik na kaibigan. Oo, alam ko. May boring ako at walang social life. Kumuha ako ng pads na ginagamit ko at ilang ice cream na gusto ko agad. Nauubusan na ako ng pera at alam kong kailangan kong magbayad ng mga renta at bayarin, ngunit hindi ko talaga mapigil ang kunin ito. Sinisikap kong baliwalain ito ng 2 beses kapag binabayaran ko ang aking mga pads ngunit babalikan ko ito hanggang sa magpasya na lang akong kunin ito. Screw bills at rent. Gusto ko talaga ng ice cream ngayon. Oh my! Nakuha mo na rin sa wakas. Isang nakakatuwang tawa ang binigay sa akin ng nasa middle age na babae. Hindi ko maiwasang mamula sa kung gaano ako katanga. Hindi na kailangang ikahiya, dear. Normal lang ang cravings sa pagbubuntis. Ano? Hindi ako buntis. Sa katunayan ako ay andito para sa mga ito. Ipinakita ko sa kanya ang pads at binigyan niya ako ng apologetic smile. Hay nako, ito ang unang beses na nagkamali ako. Sorry sa pag-assume. Isang maliit na ngiti lang ang binigay ko sa kanya habang kinukuha ang nakapak na bag pagkatapos magbayad. Naramdaman ko na naman ang sakit ng tiyan ko at nagmamadali akong pumunta sa bahay para kumuha ng painkiller pero habang sinusubukan kong buksan ang pinto ay nakita ko ang maraming dugo. Hinawakan ko ang dugo at itinaas ito. Hindi, period blood ay hindi ganito ang hitsura. Bumalik ang sakit at napahawak ako sa tiyan ko. Nagpakawala ako ng mahinang iyak at sa sumunod na minuto ay naramdaman ko ang kamay ng kung sinong sinusubukang buhatin ako kahit na sinubukan kong tumutol. Inilagay ako sa loob ng isang kotse at nararamdaman kong gumagalaw ito ngunit sobrang sakit na tanong ko sa tao. Pagkaraan ng ilang sandali ay parang mga araw na para sa akin ay nakikita ko ang ilang mga nurse na sinusubukang ilabas ako sa kotse patungo sa isang stretcher at doon ko pinahintulutan ang dilim na kainin ako. Nakarinig ako ng ilang beep sa tabi ko. Sinubukan kong imulat ang aking mga mata ngunit ang silid ay puno ng maliwanag na liwanag na kailangan kong ipikit muna ang aking mga mata bago subukang muling buksan ang mga ito. Matapos maging matagumpay ang aking misyon, napansin kong nasa isang puting silid ako. Isang silid sa ospital, may iba't ibang tubo na nakadikit sa katawan ko.
Tumingin ako sa paligid at nakita ko ang isang lalaking natutulog sa sofa na parang hindi masyadong komportable. Pumasok ang isang nurse na may dalang gamot at syringe sa isang tray. Nakikita kong gising ka na, anong pakiramdam mo, anumang sakit? Sinubukan kong magsalita pero parang natuyo ang lalamunan ko na napansin niya, at nagbuhos ng tubig sa isang tasang may straw at inilagay ang straw sa harap ng labi ko. Nangyayari ito dahil isang araw kang hindi nag-uusap o kumakain ng kahit ano. Kaya isang araw na ako dito, tumango ako sa kanya. Mukhang mabait siya. Ito lang ang sakit ng ulo ko kahit na ito ay hindi masyadong masama ngunit maaari kong gamitin sa ilang pangpawala ng sakit. Medyo nag-uusap kami at gumalaw ang lalaki at alam kong ginising na namin siya. Lumapit siya sa gilid ng kama ko. Medyo nanlaki ang mata ko nang mapagtantong si Mr. Brown iyon. Yung kapitbahay ko na hindi ako kinakausap. Mr. Brown, sinasabi ko ito bilang isang pahayag. Binigyan ko siya ng nalilitong tingin mula noon, hindi ko maintindihan kung anong ginagawa niya dito. Gising ka na, nadatnan kitang umiiyak sa harap ng pinto mo at duguan ka. Siya iyon. Naramdaman kong hinatek ako pero sobrang sakit para mapansin ko kung sino iyon. Pagkatapos ay bumalik sa akin ang lahat. Bakit ako dinudugo? May sinabi ba ang doktor? Naglabas ng senyales si Mr. Brown at ipinasa ang kanyang mga kamay sa kanyang mukha. Ang ganda-ganda niya talaga ngayong nakatingin na talaga ako sa kanya. Siya ay may brown na kulot na buhok na mukhang magulo kahit na naka-estilo ito ng gel gaya ng dati. Mayroon siyang malalim na hanay ng mga asul na mata na nagpapaalala sa akin ng isang bagay o isang tao na hindi ko malagyan ng daliri. He always have this serious face na parang mayabang. Lumapit sa akin ang isa pang mayabang na mukha na nakilala ko at inilibot ko ang aking paningin. Tumingin ako kay Mr. Brown at nakita kong binigyan niya ako ng nalilitong mukha at naalala kong inilibot ko ang aking mga mata sa kanya. Sorry. May naalala lang ang mukha mo sa akin. Binigyan ko siya ng ngiti. Tumango lang siya. I think I'll have the doctor talk to you. And by the way, I know nobody you are close with so I wrote my name as a cousin. Ano? Bakit niya gagawin yun? Halos hindi kami nag-uusap. Nagpasalamat ako sa kanya bago siya umalis papunta sa doktor. Umupo ulit ako sa kama at sinubukang mag-relax dahil pakiramdam ko ay naninigas ang mga kalamnan ko. Iniisip ko kung paano si Mr. Brown. Hindi ko inaasahan na ganito siya kumilos. Ni hindi ko nga alam ang pangalan niya. This is the second time na niligtas niya ako in a short span of time kahit hindi kami nag-uusap. Napaka-private niya at halos hindi ko siya nakikita pero wala akong pakialam. Mukhang kailangan ko siyang imbitahan para sa hapunan o gawan ko siya ng pie para magpasalamat sa kanya. Pumasok si Mr. Brown kasama ang isang babaeng nakasuot ng puting Amerikana na sa tingin ko ay ang doktor. Hello Miss Alvarez. Ako ang iyong doktor, Dr. Talia Santos. Huminto siya sa tabi ko at may hawak na isang file kung saan naka-highlight ang pangalan ko. 20 oras ka nang walang malay kahit na may mga pagkakataon na umuungol ka sa sakit ngunit napigilan mo sila sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng napakalakas na pangpawala ng sakit, at kinailangan naming ihinto ang pagdurugo mo. Nagsalin kami ng dugo mula ng mahina ka. Dugo, tumingala siya mula sa folder at ibinaling ang tingin kay Mr. Brown bago ibinalik sa akin. Actually ang pinsan mo na si Steven Brown ang nagdonate ng dugo niya. B positive. Kaya ang kanyang pangalan ay Steven Brown. Ang ganda. Teka ano, nag-donate siya ng dugo niya. Nanlaki ang mga mata ko nang maramdaman kong halos lumuwa na sila. Oo, mukhang may kulang at emergency at inalok niya ang kanya. May problema ba? Ipinilig ko ang ulo ko at napagtanto na wala itong sakit. Salamat Steve. Binigyan ko ang pinsan ko ang isang napakalaking ngiti na ibinalik niya ng isang tunay na ngiti pagkatapos ng bahagyang pag-aalinlangan. Mukhang hindi siya giningitian ng mga tao. Hindi ako nagkomento tungkol doon. So bakit ako dinugo, Doc? Nagkaroon ako ng chan cramps at alam kong magkakaroon ako ng regla pero hindi ko inasahan na magkakaroon ako ng labis na pagkawala ng dugo.
Ang kakaiba pa ay dumating ito pagkatapos ng isang linggo. Maaaring dahil lang nawala ang virginity ko noong isang buwan. Nagsimula na naman akong gumalaw. Kinakabahan ako dahil alam kong may problema ako. Ayaw kong magkasakit. Alam kong wala akong pambayad sa mga bayarin ko sa ospital kaya marami akong pinigilan na pumunta sa ospital. Pinigyan ako ni Dr. Santos ng isang apologetic smile. Hindi mo alam, di ba? Nagsalubong ang kilay ko at nilibot ko ang tingin ko kay Mr. Brown na may hindi mabasang ekspresyon sa mukha. Ano, alam kong ano. Naisip na ng isip ko lahat ng pwedeng mangyari. Cervical cancer. Out of reflex na pahawak ako sa tiyan ko at medyo malungkot na ngiti ang doktor. 5 linggo kang buntis. Namutla ako. At dito na po, nagtatapos ang part 2 ng ating kwento. Sabay-sabay po natin abangan ang susunod na kabanata. Paki-support rin po ng mga kwentong pag-ibig ni Nadion Channel TV at Deborah Stories, ang aming munting channel. Maraming salamat po. God bless and stay safe.